Siyempre, from ganda. Yan, namumula na. Hindi man ang reparo digdir. Hello, my friend. Mega love shout out to you, my friend Bosca. Hello, hello, hello. Mega love shout out to you, my friend. Thank you for your thumbs up. Thank you, my friend Bosca. Thank you. Thank you, my cute and handsome friend Bosca. Yahoo! Mega love shout out to you, my friend. Hello, hello, hello. Thank you again for your visiting my small house, my friend. How are you, my friend Bosca? Are you okay? Are you fine? As in all fine? Maraming salamat kapatid na Dijen sa iyong pagbisita uli sa aking LS. Maraming salamat sa paharang kapatid na Dijen channel. Hello, my friend Dijen. Salamat kapatid na Dijen sa paharang-harang. Mark Anthony, maraming salamat sa iyong patamsak dyan. Mega love shout out sa inyo lahat, mga kapatid. Kumusta ang ating mga buhay-buhay? Ako, 5 days, walang LS. Tinatamad na ako. Tinatamad na ako mag-LS. Ito, update na lang. Upload na lang ng video. Mabuhay, my friend. Thank you, my friend Bosca. Guys, please visit the house of my friend Bosca. He is from Laos country. Very supportive, very legit friend, and very, very cute and handsome friend. Mega love shout out Dijin Channel, sabi ni kapatid na Mark Anthony. Kumusta kapatid na Dijin? Salamat sa iyong pa-heart-heart, kapatid na Dijen. Kakamonetize ko pa lang Manoy last week. Oo nga, sabi ni Tatay Diboy. Congratulations! Kasi ikaw ay isang ganap ng YouTuber as a monetized channel. Ako tinatamad na ako mag-LS. Tinatamad na mi. Thank you, Manoy. Thank you so much, handsome host. Salamat, kapatid na Dijen, sa iyong pagbisita muli sa aking munting bahay. Kung napapansin nyo mga kapatid, ako ay almost 5 days wala akong LS. Kasi nakakatamad na. Kakatamad din pala. Naguli ka sa Bicol, dahil pa ako nag-uuli sa Bicol, Manoy. Nakakatamad din pala once na ikaw ay monetized channel at habang natagal ka dito sa mundo ng YT, nakakatamad din. Ngayon ko lang naranasan na tinatamad na ako. LS ka ng LS, wala naman nagpapalipad. LS ka ng LS, wala naman nagpapamember. O, di ba? Nagsasayang ka lang ng oras, nagsasayang ka lang ng panahon, ng pagod ka, ngangawa. Joke lang. Hindi, nakakanabad na talaga. Kaya hindi na, bihira na ako mag-LS. Pag tinitingnan ko ang WS ko bumababa, saka ako nag-ELS. Pero pag ang WS ko hindi naman nababa, hindi ako nag-ELS. Salamat sa inyong mga kapatid, sa inyong mga patangsak, sa inyong pagbisita sa aking bahay. Salamat. Kasi kung kailang ka na monetize na, tripling sipag ang gagawin mo eh. Kapatid na Mark, hindi porke monetize ka na hahayaan mo na lang ang bahay mo, bahala na kung
Kung may manood, bahala na. Kung wala, kasi once na monetize ka na, kailangan magsipag. Hahabulin mo yung $10 na threshold mo, lalo katulad sa'yo, bago kang monetize. Hahabulin mo yun para mapadalang ka ng Google PIN. Lalo sa atin dyan sa Bicol, ang tagal-tagal dumating dyan ng Google PIN sa post office. Siguro mga 3 months or 4 months bago dumating. Tapos ang $100, ang hirap-hirap hanapin. Ang hirap-hirap habulin. Bukod sa mag-ALS ka na, mag-upload ka pa ng regular videos, mag-iisip ka pa ng content, kung anong content. So, Ginoo, ang daming-daming bawal na ngayon. Ang daming-daming. Ewan ko kung pinadalang ka na kapatid na Mark ni Lolo ng bagong email niya about sa bagong patakaran niya ngayon. Kaya kahit monetize channel ka na, nakakabagot din pala, nakakatamad na rin pala. Hindi katulad ng mga iba, sikat. Mega love shout out sa iyo kapatid na Buhay. Salamat muli sa iyong pagpasyal sa akin. Hindi pa ako nakakauwi, kapatid na Mark. Oo, yun. Ang bagong patakan ni Lolo. Bawal lang ngayon mag-re-upload ng mga video-video. Bawal lang ngayon yung mga strike-strike. Bawal lang pag gumawa ka man ng video ngayon, kailangan kung may nahagip kang tao, kung may iblinag kang tao, kailangan ipagpapaalam mo pa kung payag siyang i-upload mo yun, na video yun, o once na hindi naman siya payag, i-delete mo. Yun ang bagong patakaran ni Lolo ngayon sa pagkakaintindi ko. Hindi porke nagawa tayo ng video ngayon, nag-upload tayo, upload lang ng upload tayo kung sino man nahagip. Minsan may mga taong nahahagip tayo ng camera natin o na-i-interview natin once na gumawa tayo ng content. Yung pala ayaw nilang ipa-upload yung video yun kasi nandoon sila, mahiyain. O ayaw nilang makita sa social media. O baka kung iba iniisip nila, ganun ang mangyayari, tapos ina-upload natin. Tapos magreklamo sila, ayun, pwedeng i-delete, ipapadelete sa atin. Yun ang mga bagong patakaran niya. Base sa pagkakaintindi ko doon sa email ni Lolo, ha. Kaya ang hirap din pala. Kaya nakakatamad na. Maraming salamat, kapatid na Buhay, sa iyong parang-harang. Salamat uli sa iyong pagbisita. Pasilip thanks. Salamat, kapatid na Buhay. And also to you, my friend Bosca. Guys, nagbaba po ng ba si kapatid na Buhay. Pasilip naman. Ay, malaki na rin ang bahay at nasa harang agad-agad ako. Merry Christmas, kapatid na Buhay. Pasko na. Ano pa mas mo sa akin, kapatid? Tagal-tagal mo rin din nakapasyal sa akin, na. Baka naman dyan, may pamasko ka sa akin. Maluoy, maawa sa host. 5 days ako walang LS kasi tinatamad na rin ako mag-LS. Upload na lang ng videos. Pag tinitingnan kong bumababa ang WH ko, saka ako nag-ELS. "19 hours ago, ano na to? Magpakailanman, covered by." So, nandito ako sa bahay mo, kapatid na Buhay. Dating nakabigay na to sa'yo, dating nakadikit na. Ako nga, nag-premiere manoy. Uy, sino naman to? Diyos ko po, may naka-live din. May nag-appear sa messenger ko, nagpasa ng link niya, naka-live din pala. Ako nga, nag-premiere manoy, wala nagpalipad. Oh, akala mo ba pagkadali-dali, porque monetize ka na? Ay, goy, Ginoo, mas lalong mahirap pala. Ako nga, tinatamad na. Walang laman Gcash ko, ubos na, sana all. Naubos sa iba. Sana sa akin din. Char. Walang ano man, kapatid na Buhay. Nandito ako, panoorin ko lang tong video. Ilang minutes ba to? 3 minutes lang naman to, tapusin ko na lang, ha. Babaeng tulog, mega love siya. Ganda ng pangalan mo, ha, babaeng tulog. Hindi ba pwedeng babaeng gising naman?
O, pwede lapag. Opo, pwedeng pwede. Magsawa ka dyan, kalalapag. Bahala ka. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na buhay. Ayan po, nagbaba siya ng bahay. Baka pwede nyo naman po guys na bisitahin. Kapatid na Mark, di mo pa to kaibigan si kapatid na buhay. May LS din yan. Ala, bayad, baba, bahay. Ala daw, ala, bayad. Amor Jordan Vlog, mega love shout out sa iyo. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay dyan, makipagkaibigan, makipaglablaban, makipagdikitan, bahala ka kung ano ibababa mo dyan. Kung may new upload kang video, may premiere or may upcoming kang LS, pwede mong ibaba dyan. Huwag lang yung live. Ha? Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo. Sige Manoy, puntahan ko, sabi ni kapatid na Mark Anthony Bungaw. Live streamer din yung kapatid na Mark. Big love shout out sa 5 million in the house at sa inyong patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Amor Jardin Vlog. Pabisita naman po mga kapatid. Palablab naman po. Legit po yan. Kaibigan ko rin po yan. Madalas ko makasama sa mga LS. Saan ka sa Bicol host? Ako ay taga-Albay, Legazpi. Ayan si kapatid na Mark Anthony Bungaw. Siya naman po ay taga-Ligaw, Albay. Salamat! Guys, kahit skip nyo po harang ko. Kung medyo mahaba po harang ko, skip nyo na lang. Magtamsak lang ka sa akin. Huwag nyo akong kalimutan tamsakan. Kahit skip nyo harang ko. Mega love shout out sa'yo, Barok Channel. Ano daw to? Harang Nespa. Harang Nespa. Salamat kapatid na buhay. Salamat kapatid na Barok Channel. Barok, akyat bundok. Maraming salamat sa inyo mga kapatid, sa inyo mga paharang-harang. Buhay dan to you na po, sabi ni kapatid na Mark Anthony. Kapatid na buhay, dan na daw po sa'yo si kapatid na Anthony Mark. Kapatid na buhay, tapos ko na po panoorin yung palabas. Magtatamsak na lang po ako kasi dating nakadikit na po to sa'yo. Barok, akyat bundok, barok, ala, palipad. Okay lang yun. Si kapatid naman na Amor Power. Amor Jordan Vlog. Kapatid na Amor, nandito pa ako sa bahay mo, kapatid na Amor. Ayan. Papanoorin ko lang muna po ang iyong palabas bago pa ako magdidikit kalembang. Ilang minutes ba to? 6 minutes. Tatapusin ko na lang tong 6 minutes mo. Iwan lang bakas mga lalab, sumaya sukli. Kikinig lang ako, busy ang Inday. Busy daw ang Inday. Mega love shout out, buhay, harang, sabi ni kapatid na Barok. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Mark Anthony. Pabisita naman po mga kapatid. Mark, bakas mo doon, ako dadaan sa pagbalik, thanks, sabi ni kapatid na buhay. Magbakas ka daw po kapatid na Mark, sabi ni kapatid na buhay. At doon kanya susundan. Doon kanya susundan sa iyong bakas. Barok, mega love love. Mega love love talaga. Alam niyo mga kapatid ko, napapansin niyo 'di ba? Bihira na po ako mag-LS. Kasi nakakatamad na pala mag-LS. Bira na talaga ako mag-LS. 5 days ako walang LS. Nag-upload lang ako ng regular videos ko. Kasi, kaya ako tinatamad na, nakakasawa rin pala. Kalayan mo, 4 na buwan na wala pa akong sahod. Mag-4 na buwan na ako ngayon na December. Wala pa akong sahod. Pero laban-laban lang kahit nakakatamad. Buhay.
Once na dumikit po ako, automatic po akong nagbabaka, sabi ni kapatid na Mark Anthony. Mark, thanks sure ang balik ko. Main, sabi ni kapatid na buhay. Akala ko noon ang una, nang hindi pa ako moni, excited akong mamoni. Tapos, nang moni na ako, excited ako, halos wala akong ginawa, mag-LS na mag-LS. Araw-araw ako nag-LS noon, nang kamumoni ko pa lang. Tapos, agoy, Ginoo, nang tumagal, hindi pa nakakasahod, nakakasawa rin pala. Ang hirap-hirap kasi habulin ng revenue. Gasino lang naman ang mga harang-harang na yan. Yung 6 minute, 1 centavos. Yung mahaba-haba, 2 centavos. Eh kung ilan lang naman ang nagbi-views ng mga videos mo, o di ba? Okay kung may mag-views na marami. Ayun, kahit papaano, kahit walang palipad, okay lang 'yun. Walang pa-member, okay lang 'yun. Kahit walang LSLS, okay lang 'yun basta maraming nagbi-views. Oh. Kaya ayun, kakatama. Kaya yung mga excited dyan na mamoni, excited na makarami na agad ng bahay at makahabol na ng WH. O, hanggang sa una, masaya. Pag namoni na kayo, doon nyo mararanasan ng pagkahirap-hirap din pala. Hindi basta-basta. Ako noon nang bago ako mamoni, excited ako. Araw-araw, halos ayoko na matulog. Habang tumatagal, tinatamad na. Bahala na, wag lang mamula ang WH. Kahit kailan sumweldo, bahala na si Batman. Maraming salamat guys sa inyong mga paharang-harang dyan. Ay, sus, Ginoo. Sa inyong patamsak sa amunting bahay. Salamat. Nawala si kapatid na Bosca from Laos. Napakabait po nun, kapatid na Mark. Nagbaba siya ng bahay dyan. Dikitan mo yung kapatid na Mark, si Bosca. Napakabait nun. Ang daming mga taga-Pilipinas na nadayo dun. Kasi isa na ako dun. Tapos yung ibang tao ko rito na isasalin ko dun sa kanya, kay kapatid na Bosca. Taga Laos country yun eh. From Thailand ata yun. Sakop ng Thailand yung Laos country. Mga ang nandoon na nabisita niya si Resari, mga taga Japan, Indonesia, Hong Kong, Singapore, India, Switzerland, Amerika, tapos Europe. Maraming nabisita doon. Ang dami ko doon na isda. Pag pumunta ka doon, baguhan ka doon, siguro mga 10 to 20 na saging makukuha mo doon. Minsan nakakuha nga ako doon 30 eh, nang bagong-bago ako doon. Kasi halos na tao doon, kahit hindi kayo magkakaintindihan, kasi yung iba karamihan na hindi mo maintindihan yung salita. Pero legit talaga sila pag dinikitan mo, agad-agad babalik ang kanila. Pag tiningnan mo sa White Studio mo, naunahan ka pa nga. Yun, mababait sila. Yung mga team boss ka na yun. Mababait sila talagang legit. Tsaka marunong magtagalog yan. Marunong magtagalog, marunong mag-English. Ayun, si boss ka. Taga Laos country yan. Napakabait. Pag pumasok ka doon talagang entertain ka niya agad, hindi ka niya i-deadma. Shout out nga pala doon sa pinunta kong LS. Deadma King ang beauty ko. Na-deadma ako doon. Shout out nga pala sa iyo, sir. Sir. Lalaki kaya, sir. Hindi ko sasabihin pangalan mo. Kapatid na Amor Jardine Vlog, ito ididikit ko na sa iyo ha. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Na-deadma ako doon. Ayan kapatid na Amor Jardine, salamat. Tinapos kang palabas, dikit kalimbang lang, wala dikit kalimbang, wala akong bakas. Shout out sa mga mahilig Bakit beauties? Pumasok ako doon, tapos siguro nakatatlo akong sabi ng shout out, tamsak na puhos. Mag-love shout out. Nakatatlong ganun talaga ako. Tapos yung pangatlong shout out ko talaga, linagyan ko ng heart. 6 na heart na para mapansin ako. Koy, Ginoo, sasampul lang naman yung tao. Pero wala talaga.
Tapos, bago ako umalis, naririnig ko pa yung salita niya na, oh, itong nakapinaan niya. Kung alin yung malalaking bahay, yun yung ipinin niya. Ito anyang mga nakapin na mga member ko na malalaki na anyang bahay, dikitan nyo kayong mga malilit pa ang bahay. Yun ang sabi. Kasi anya, sigurado magbabalik yan, sigurado anya yan, nadidikatan kayo, babalikan kayo. Yun ang sabi ng host na yun eh. Sa isip-isip ko, baliktad ata. Imbis tulungan mo yung maliliit na bahay, ang gusto mo pa talaga dumikit sa malalaking bahay, yung mga maliliit. Dapat, ang pin niya, yung maliliit, kasi maliliit eh, kailangan tulungan eh. Yung malalaki, malalaki na yun. Baliktad yung host na yun eh. Pero hindi ko siya shout out. Nagsisimula siya sa B. Ang kasunod nun, O. PM mo sa akin, Manoy. Ayoko nga. Oo nga, bakit sabi mo, ganda, di ba? Sabi ko, dined mo yung beauty ko. Yun sabi ko, hindi ganda. Nakakaloko yung host na yun na pinuntahan ko. Imbis ipin niya yung mga malilitang bahay, pinin niya yung malalaking bahay. Para hindi ko kabisado. Lahat na ipinipin na bahay, lahat ng mga member, once na kung hindi naman nagbabalik. Parang bago lang ako sa mundo ng YT. Mabuti yung mga tapat talaga. Yung mga tapat na malalaking bahay, mga legit, mga organic. Once na ipinin mo, once na member mo sila, nagpa-super chat, magbabalik sa mga dumidikit na maliliit. Karamihan naman dyan, hindi nagbabalik sa mga ipinipin na yan, na malalaki ng bahay. Hindi po yung nagbabalik. Promise. Kasi ang katwiran yan, ako ay nagpa-member sa'yo. Ako ay nagpa-super chat na sa'yo. Ako ay nagpalipad na sa'yo. Tama na yun yung tinulong ko sa'yo, yung nagpa-super chat, nagpakulay o nagpa-member ako sa'yo. Hindi na po yun magbabalik. Promise. Maniwala kayo sa akin. Kaya ako ayaw kong pumunta sa mga LS na kasi minsan ganyan ang mangyayari, nakaka-offend lang sa part natin. Kaya nga bakit beauty, sabi mo di ka gwapuhan mo. Kamali lang eh, nasabi ko na yun eh, lang ang baguhin ko pa, di ba? Hindi ko na babaguhin yun, nasabi ko na eh. Narinig nyo na eh. Ako kasi gala akong tao kung saan akong LS napunta. Guys, magbaba kayo ng bahay nyo dyan ha. Huwag kayong makinig ng mga pinagdadaldal ko. Huwag dikitan kayo dyan. Maglapag kayo ng bahay. Tapos may napuntahan pa akong LS. Ayoko lang talaga i-shoutout mga pangalan nila eh. May napuntahan pa akong LS, babae naman. Pero wala na, ang pinaka-comment ko lang sa kanya, yung babaeng napuntahan kong host. Sa tingin ko mahigpit. Kasi ang gusto niya mangyari, lahat na ipinin niya, dikitan lahat ng bisita niya. Pero nagsasabi naman siya na, kayong mga nakapin, balikan niyo yung mga dumikit sa inyo. Lalo yung maliliit pang bahay, yun ang sinasabi ng host na yun. Pero talagang pansin ko dun sa host na yun, mahigpit siya. Once na nagbaba ka ng bahay, kailangan ura-urada, dumikit ka, ganun ang gusto niya. Ayaw niya yung magbaba ka ng magbaba ng bahay. Hindi ka naman niya direktahan na sabihan, pero nagpaparinig siya, yung host na yun. Twice lang akong pumunta doon, din ako umulit. Pero kadikitan ko siya. Kasi madalas mag-appear ang notification niya sa akin. Nako, Barok, hanap chisim kaya, pasok sa LS. Ayoko nga sabihin. Gala ka rin eh. Nakikita rin kita minsan dun eh. Ako galang-gala talaga ako sa LS. Galang kung saan naman ako LS. Dati hinintuan ko yan eh, yung paggagala sa LS. Kasi busy ako sa pagla-live. Ito pag LS ko rin. Kasi akala ko kagaling-galing, kaganda-ganda ng mag-live. Kala ko makikikita agad ako. Kala ko okay, yung pala hindi. Kala ko lang yun. Parang Barok, mabara yun, host. Ayoko nga. Ayoko nga. Dami ko talaga mga experience sa mga LS ngayon, mga pinupuntahan ko. Lahat napupuna ko sila eh. Pero yun, tapos may isa pa pala akong LS na pinuntahan, babae naman. Pero kabiruan ko siya. Yung
yung LS na yun na pinuntahan ko. Kabiroan ko sa kalokohan ko. Kumbaga, madalas kasi akong bumalik sa kanya. Nang unang-unang pasyal ko sa kanya, okay naman. Yung pangalawang pasyal ko, pangatlong pasyal ko, yun. May nabanggit kasi siyang, wala naman anyang budol ng mga LS, wala naman anyang budol ng mga small YouTuber, wala naman anyang mga hindi nagbabalik, ganun. Eh ako talaga, mahilig ako mambara. Kung ano yung napupuna ko talaga, sinasabi ko. Pero, in a good way ha, yung mabuting pagsasalitang sinabi ko. Sabi ko, meron po host, meron po mga budol, yung mga hindi nagbabalik. Lalo kako yung mga, yung mga sasabihin, dan, dikit, tamsak, ganun. Yung pala, hindi naman nagdan, hindi naman nagdikit, ganun. Tapos pag dinikitan mo, nakatatlong shoutout ka na, hindi ka nababalikan. Yun yung sinabi ko. Sabi niya, yun nga, yun yung sinagot ko. Pagkatapos niya, yung mga ninja daw na ginagamit, di naman daw yung budol, legit lang daw, legit naman daw yung, kahit wala daw video, legit daw yun. Paano kaya naging legit yun? Yung mga alagad na walang video. Pero kabiroan ko siya, kalokohan ko siya. Gabi-gabi ako nandun sa kanya. Mabait kasi. Pag mga mabait kasi ang host, binabalik-balikan ko. Lalo pag kalokohan ko, kabiroan ko. Kasi maloko ko eh. Mapagbiro ako. Parang barok di napasok sa LS niya. Ayoko, makakapasok ka din yun. Mabuti may experience niyo lahat yung mga LS kung saan saan na LS. Mabuti may experience yung mga sari-saring diskarte ng mga host. Di pala ako mabait to. Malamang, kaya hindi ako nabalik sa LS. Joke lang. Joke lang. Baka magalit kayo. Biro ko lang yun. Kasi di ka pasok sa LS ko. Nakapasok na ako sa LS mo. Thrice akong pumasok sa LS mo. Hindi man ako napasok sa LS mo. Nang nakarang gabi ata, nag-LS ka eh. Oo. Nag-appear kasi dito, nag-appear dito sa isa na to, yung notif mo. Tapos, sinilip ko dito sa main ko, nag-LS ka. Nagtamsak lang ako sa'yo. Edison Bolati Official, mega love shout out. Ganda ng pangalan. Ganda ng pangalan ni kapatid na Edison. Ako pala yung mali. Ako pala yung mali ang basa. Bulate, akalain Bulate. Edison Botete Official. Mega love shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator. May kapatid na barok, may napasyal na. Salamat ng marami. Kapatid na barok, may napasyal naman akong LS. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Edison, si kapatid na Buhay. May napasyalan naman akong LS. Gustong gusto ko naman siyang balik-balikan. Alam mo naman kung bakit? Kasi yung host doon, lalaki rin, patawa. Puro patawa ang mga pinagsasabi niya. Pag isi-shoutout ka nila, o pag isi-shoutout ka niya, hindi niya babasahin, ikakanta niya. Dadaanin niya sa kanta yung shoutout. Patawang host, masayahin siyang host, patawang host, tapos, kung siya yung, pag pumasok ka, agad-agad talagang, i-welcome ka niya sa bahay niya. Patawa siya eh. Okay yung mga ganun. Gusto ko yung mga ganun LS. Patawa. Hindi sa pogi siya. Patawa lang siyang tao. Patawa siya. Yung pagpasok mo, kung siya yung bubungad niya sa'yo yung magpapatawa siya. Ano man, imbis pag isasabihin niya sa salita lang, mega love shout out sa'yo kapatid. Salamat sa pagpasok mo. Dadaan niya sa kanta. Ganun. Kung siya yung masayahing tao. Masarap yung mga ganun pasukan ng mga host. Masayahing tao. Hindi ka maboboard. Kahit kakaunti lang ang bahay, kakaunti lang ang bisita, hindi ka maboboard. Kasi nga, kumbaga maingganyo ka, mawiwili ka dahil kahit halos wala ka naman nadidikitan, kwentuhan din lang, parang ako. Kwentuhan din lang. At least, masaya yung host. Maganda yung aura niya. Hindi yung pagpasok mo, nakabusangot, parang inutangan ng 1,000,000. Pabanana ho, sabi ni kapatid na Edison. Pabanana talaga. Agoy! Ikaw pa nga dapat magbigay sa akin kapatid. Ang bahay ko 1/4 lang ng bahay mo. Edison Botete Official, Batang Bulag, Pilay pa ang kapatid.
Ano to, lolang nag-aalaga, uling ang hanap buhay. Mas malaki pa nga bahay mo kaysa sa bahay ko. Oh. Pero nandito na naman ako sa iyo. Ibibigay ko na rin lang to sa iyo. Nasa harang mo pa kasi ako, yan. Oh. Ayaw ko pakita harang mo. Sisikat ka lalo. Sisikat ka lalo eh. Oy, Bal Santos Matubang, KMGS. Sana all. Salamat naman. Natapos na ang iyong harang. Tagal na ako dikit sa iyo, host. Di wow. Salamat. Salamat kapatid na Edison. Salamat sa pagdikit mo at sa pagbisita mo at pagtamsak mo sa aking munting bahay. Ayan, nandito ako sa iyo. Dikit ka na sa akin main. Kung saan mo ako nakikitang main, kung saan mo ako nakikitang monitor, yan ang aking main. Itong ibibigay ko sa iyo, ito ay legit, organic, mayroong sariling bahay, may sariling bilang, may sariling palabas. At ito ay road to grade 3 na. Dati ito ay road to grade 2, ngayon road to grade 3 na. Kasi pinangingisda ko na siya. Pinalalago ko. Init naman. Panoorin ko lang muna ha, kapatid na Edison. Panoorin ko lang muna. Ilang minutes ba to? Uy, Ginoo, 13 minutes. 3 minutes lang ha, kapatid na Edison. Papanoorin ko yung bahay, mga 3 minutes lang. O diba, ang daming nagno-notif sa akin. Midnight Jane, always online. Walang anuman, kapatid na Edison Botete Official. Ganda ng YT name ha. Bira lang kasi ako papasok sa mga live. Puro ka lang kwan, puro yung kusang dumadating na lang sa iyo, kusang iniisda ka na lang. Maraming salamat kapatid na Amor Jardin Vlog. Maraming salamat sa iyong pawaiti-waiti. Update na naman mata. Wala pang tulog. Ginoo, wala pang masyadong tulog. Isang charity vlogger po ako. Oo nga, napansin ko sa iyo kapatid na Edison. Maganda yan kapatid na Edison. Maganda yung ganyan. Kasi ako ginagawa ko yan minsan eh. May nagawa na rin ako niyan na mga 5 o 10 video ko. Kasi ang content ko ay mix na siya. Hindi ako nag-focus sa isang content ko kasi hindi ako patok dun sa unang content ko. Venturer PH, mega love shout out sa iyo kapatid. Hindi kasi ako dun patok sa unang content ko, yung funny videos, hindi ako patok. Binago ko siya uli, naging cooking tips. Hindi rin ako patok. Binago ko uli, ginawa ko na siyang entertainment, halo-halo na siya doon sa entertainment, charity, funny videos, basta sakop na siya ng entertainment, yun. Tapos, ayan, pagcha-charity, may nagawa na ako niyan, kaya yung content ko siya, mix na lang siya, para lahat pwede ipasok. Meron ka na pong moderator kapatid na Ani, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay kapatid. Kung meron kang new upload na video, upcoming LS or Premiere, pwede mong ibaba para matamsakan at mabisita ng ating mga kaibigan. Salamat kapatid na buhay, pag naka YouTube Premium ka ganito. May nag-a-appear na messenger sa akin, no? Nagtatanong kung paano daw. Thank you, host. Baby pa yung bahay ko, sabi ni kapatid na Ani. Kapatid na Edison
Botete Official. Ayan ha, naka 4 minutes na po ako sa iyo mahigit. Magdidikit kalimbang na ako sa iyo kahit malaking malaki na ang bahay mo. Bibigyan pa rin kita ng ayuda. Salamat kapatid na Edison. Di na ako mag-iwan ng bakas ha. Salamat kapatid na Barok. Maraming salamat sa iyo. Yahoo! Guys, nagbaba ng bahay po si kapatid na Ani at si kapatid na Buhay. Pabisita naman mga tropa pits, mga palangga, mga lalabs, mga kasama ko dito sa mundo ng YT. Tatanong siya kung ano. Kasi nag-avail siya ng premium dito sa Kuan. Tapos namumroblema siya. Nag-appear yung messenger niya sa akin, no. Yung isa naman, nag-appear din sa akin yung messenger. Kapwa natin vlogger din na may live ata siya o may new upload siyang video. Isinet niya sa akin sa messenger. Dalawa nag-appear sa akin. Thank host, walang anumang kapatid na Buhay. Nangyari dito. Nag-loading ako. Ganon. Kapatid na Ani, dating dikit na po tayo ha. Dating dikit na po dito sa akin isa na to. Ako po ay magtatamsak na lang sa'yo kapatid na Ani ha. Panoorin ko muna video mo. 2 minutes lang naman to. Tapusin ko na lang ha kapatid na Ani. Init ha. Maraming salamat mga kapatid sa inyong mga patangsak at sa inyong pagbisita sa aking munting bahay. Salamat. Barok bago alis, dikit mo na kay Ani. Salamat kapatid na Barok. Kapatid na Barok, huwag kang magkon ha. Huwag kang magtampo kung di ako napasok sa LS mo. Kahit hindi ako napasok sa LS mo kapatid na Barok, nagtatamsak naman ako sa iyo. Wag mong isipin na ayaw akong pumasok sa iyo, ayaw akong bisitahin ka. Wag kang mag-alala, minsan diyan bibisitahin kita, papasok ako sa iyo. Tatambayan kita. Pero kahit hindi ako napasok sa iyo, nagtatamsak naman ako sa iyo. Kaya nalalaman kong nagla-live ka kasi nag-a-appear dito sa CP ko na to. Ito. Nag-a-appear dito. Tapos nag-a-appear ka sa akin dito sa aking main, kung saan mo ako nakikita. Nagtatamsak ako sa iyo. Huwag kang magtatampo sa akin. Baka sabihin mo dyan, ikaw bisita ka ng bisita sa akin, ako hindi man lang makabisita sa iyo. Salamat! Kapatid na Ani, magtatamsak na lang po ako sa iyo ha. Lahat ng dikit kasi ito sa iyo. Mapapansin mo naman yan, minsan mapapansin mo na nadadagdagan ng tamsak mo, pagkatapos napapansin mo na kung ilan lang yung tao mo, biglang may nag-a-appear na ulo. Nadadagdagan ng ulo kahit mga 1 minute o 2 minutes man lang, nag-i-stay naman ako sa'yo, hindi lang ako napasok. Sige kapatid na Barok, salamat, salamat. Walang anuman kapatid na Barok Channel. Salamat.
Gulo ng buko ah. Maraming salamat kapatid na Amor, Jardin Vlog sa iyong parang harang. Maraming salamat. Buhay dan pulpak sa'yo, sabi ni kapatid na Amor, Jardin Vlog. Ano ba basa dyan? Jardin o Hardin Vlog? Hardin nata yan. Kahit kailan talaga, kahit nakasalamin na ako, mali-mali pa basa ko. Bakit di ako marunong magbasa? Hindi ako marunong magbasa. Mali-mali basa eh. Apat na mata ko niyan na. Si kapatid na Edison, binasa ko kanina, Edison Bulate. Yung pala, Botete. Kakaiba talaga ako magbasa. Napaghahalata na hindi marunong. Kung nung new channel. Buhay dan po sa iyo. Thank you, sabi ni kapatid na Ani Venturer PH. Salamat kapatid na Ani sa iyong patamsak. Maraming salamat. On the way, Ani, sabi ni kapatid na Amor Jardin Vlog. Salamat. Ang dami naman nag-a-appear sa akin ng mga messenger. Tingnan natin tong isa kung sino to. Nakalay din siya.
Love, love loves, ani pulpak sa'yo, sabi ni kapatid na Amor, Hardin Vlog, Jardine or Hardin Vlog. Salamat kapatid na Amor. Ang ganda naman ng harang ko. Char Channel. Ano ba gusto mo malaman? Sige. Basta tanong lang dito sa YT ha. Sasagutin ko. Mga technique dito. Mga galawan dito sa YT. Yun ang itanong mo sa akin. Buhay OFW lang. Amor Pardin Vlog. Gusto mo ng tips dito kung paano talaga. Kung ano galawan dito. Dito,
Sa mundo ng YT, marami silang mga alam, marami silang mga diskarte or maraming mga sinasabi na mga hindi dapat gawin, mga dapat gawin yung mga sabi nila. Mga senior sa amin, mga senior sa atin. Ibig sabihin, yung mga nauna talaga dito sa mundo ng YT. Yung mga malalaki ng bahay, o kahit hindi pa malalaki ang bahay, marami na agad na alam. Marami kasing matatalino rito sa mundo ng YT. Maraming mga kasabihan, maraming mga haka-haka na bawal daw. Sabi nila, pag ikaw na nakipagdikitan, kailangan pang palipasin mo ng 5 or 10 minutes bago ka daw magbalik. Tapos yung iba naman, sinasabi nila na paiinitin muna bago nila ibalik sa'yo. O yung iba naman, sinasabi nila, kinabukasan na nila ibalik daw yung dinikit mo sa kanila, yung sukli mo, yung sukli nila sa'yo kasi para iwas lagas daw, sure na dikit. Tapos, para yun nga, para sure na dikit daw, sabi niya, iwas lagas daw, sabi nila. Pero ang totoo niyan, base sa base sa experience ko lang dito, kasi matagal-tagal na rin ako rito, almost magto 2 years na rin ako dito sa mundo ng YT. Yung mga sinasabi nila na painitin muna, alam nyo mga kapatid, kahit painitin nyo yan, kahit hindi nyo painitin yan, kung malalagas yan, malalagas yan. Alam nyo kasi kung bakit. Dahil kung tayo tamang ginagawa natin, nanonood muna tayo ng mga 1 minutes or hanggang 3 minutes, o kung maiksi lang naman ang binabang bahay dyan, mga 5 minutes naman, tinatapos natin. Kasi ako ganun, tinatapos ko na lang eh. Kung mga 5 minutes man lang, gasino lang naman yun. Para sure talagang didikit siya. Eh kung ang iba, ang gagawin sa'yo, dikit kalimbang, wala pang ang bakas. 'Di ba? Kasi ang iba nagmamadali dito. Pagpasok sa bahay mo, dikit kalimbang, walang bakas. Tapos babalik sa LS, sa live na katulad ko, sabihin sa'yo, dan dikit na siya sa'yo. Tapos hindi man lang nila rinipress ng 3 beses yung kanilang cellphone para makikita talaga nila kung didikit yun o hindi. Kasi minsan may tendency na bumibitaw ang dikit. Ganon. Akala mo nakadikit na, yung pala bumibitaw kasi experience ko yan eh. Akala ko dumikit na siya, yung dinikit ko, yung pala hindi bumitaw. Kahit nakakalimbang all na siya, nabitaw minsan. Kaya kailangan, pag dikit kalimbang natin, i-repress natin 3 beses pababa yung screen ng cellphone natin. Makikita mo doon kung dumikit siya o hindi siya dumikit. Ganon. Tapos yung iba, sasabihin nila, kinabukasan na ibabalik para sure nga daw ang dikit, hindi malalagas. Tinatamad na, tatamarin na. Alam mo kasi kung bakit. Siyempre, hindi lang naman isang LS ang papasyalan nila. Hindi lang naman ngayon ang pasyal nila. Magpapahinga ngayon yan, mamaya pupunta na naman kung kani-kaninong LS. Ang tendency, magtatambak-tambak yung mga comment section sa kanya, tapos plus yung babalikan niya. Tapos pagdating ng alas 5, 2 beses pa naman maglagas ngayon. Isang alas 5 ng hapon, minsan isang madaling araw. Pag yun nalagas na at bumaba ng kanyang bahay, tatama rin na yan magbalik. Kasi nga, nalagasan siya. Yun. Eh, ang mas pinakamaganda talaga niyan, para sa akin, kung totoo talaga magbabalik ka, ibalik mo na. Hayaan mo na kung masabay siya sa lagas, hayaan mo na kung malagasan ka, bumaba uli yung bahay mo. Ganun talaga, kaya nga nakikipagdikitan ka, diba? Total, pagpasok naman natin dito sa mundo ng YT, yan naman ay libre. Libre ang saging, libre ang dikit, libre ang bakas. Di naman natin yan binili, kasabay na natin yung pagpasok dito. Huwag na natin ugaliin na painitin pa. Kung yan ay malalagas kasi panahon ng taglagas ngayon. At least, magkita-kita man kayo sa ibang LS, kung saan man kayo magsalusalubong, walang magsha-shoutout sa'yo, nasasabihin, oy, ikaw ba? O, ikaw, halimbawa ako, ikaw ba, Ricky Uragon Vlog? Sigurado ka ba? Sure ka ba na binalikan mo ko sa idinikit ko sa'yo, di ba? Mas lalo nakakahiya. Kaya kailangan, kung talaga makikipagdikitan ka, tao sa puso mo, maging legit ka. Maging legit ka sa kaibigan mo, sa magiging kaibigan mo. Kasi dito sa mundo na YT, makakakuha ka talaga ng kaibigan ditong legit. Isa na ako sa nagpapatotoo na marami akong naging
kaibigan dito na legit talaga. Naniniwala kasi tayo sa mga sinabi sa atin ng mga senior sa atin na painitin muna para hindi malagas. Kalokohan yun. Kung malalagas yan, malalagas yan. Ang iisipin mo na lang, tatamarin ka na kasi nalagas na eh. Tatamarin ka magbalik. Tapos dito pa, may mga ugali pa, lalo yung mga road to 1K, hindi ko naman linalahat. Yung mga road to 1K na. Once iyan gustong makagraduate na yun, halimbawa ang bahay niya is 987, ganun, road to 1K siya. Tapos nakagraduate, halimbawa dito sa bahay ko, nakagraduate siya ng 1K. Magpapahinga yan. Ipagpapahinga ang main channel niya. Yung pinaka main niya. Ipagpapahinga niya yan. Mga 1 day or 2 days. Ipagpapahinga niya yan. Ang tendency niyan, kung may alagad siya, yun ang ibabalik sa'yo. Yun ang mali rin naman minsan ng mga na gagraduate na ng 1K ang nakagraduate dahil kaya nga ka nga nakikipagdikitan para gusto mong makilala ang pinaka main channel mo. Hindi makikilala yung alagad mo. Ang dami-dami ngayon nagbababa ng mga bahay. Sa karamihan ng pinapasyalan kong LS, puro mga alagad nilang ibinababa. Ang pambaba nila. Pero ang nakababang link, yung main nila. Paano sila makikilala? 'Di ba? Yung pangalawa kong tips. Pagkatapos, ang iba pa naman diyan, hindi ko rin linalahat kasi baka sabihin nila nagdudunong-dunungan ako. Hindi ko naman linalahat. Ang iba naman diyan, may experience pa ako dito, kadalasan ko tong experience. Na pagpasok ko ng bahay, siyempre, magbibigay galang ka sa host, kung sino yung host na tamsak na po host, may love shout out sa iyo host, sa lahat, ganun. Siyempre, nag-shout out ka pa lang, tapos linagyan ka ng moderator o ng jacket, tapos nagbaba ka ng bahay. Aba, wala pang 1 minute. Sasabihin sa'yo, Ricky Uragon, dan dikit kalimbang na po ako sa'yo, pasukli na lang. Magtataka ka, kabababa mo pa lang ng bahay, dan dikit agad. 'Di ba? Karamihan ng mga ginagawa yan, lalo nang yung mga nagmamadali, lalo yung mga nang bubudol. Magtaka ka na agad. Kabababa mo pa lang ng bahay, dan dikit agad, 'di ba? Ano 'yun? Dinikit lang talaga. Yun, tapos kinalimbang lang, 'di ba? Pwede rin naman yung ganun. Pero sana wag naman yung ugali kasi yan ng iba eh. Yung mga malalaki ng bahay. Minsan may maliliit pa rin ng bahay, gawain din yun. Dan dikit agad. Kababa mo lang ng bahay. Ano, hindi ka lumabas? Hindi ka lumabas sa LS? 'Di ba? Mga gawain niya ng mga iba, yung iba iba. Hindi ko linalahat, iba. Tapos may mga kuwan pa rito na sasabihin, bawal anya yung ganto. Bawal yung salubong. Halimbawa, ikaw nakipagdikitan ka, pinuntahan ka halimbawa ako, nagbaba ka ng bahay, pinuntahan kita. Tapos, ang nangyari pala, pinuntahan mo rin ako. Magkasabay tayong pumunta sa sarili nating bahay. Sasabihin nila, bawal na yung salubong. Bakit may kasabihan ba talaga na gano'n, na bawal? Ang karamihan naman dyan, ng mga pinagbabawal na yan, lahat naman yan, sinabi-sabi sila. Sabi-sabi. Kasi nga, Pinoy tayo, mahilig tayong maniwala sa mga sabi-sabi. Mahilig tayo. Naniwala kasi tayo sa mga senior natin na yun ay bawal daw. Sabi nila. Pero ako daw naniniwala doon. Kasi kung yan talaga ay didikit. Kung yan talaga ay malalagas, yun na lang. Tsaka panahon ng taglagas ngayon, pahirapan ngayon sa saging. Ako nga hindi makasampas-sampas sa 3K. Kung tutuusin, kaya ko yan nahanapin na 300 na yan sa loob lang ng 1 linggo, kaya ko yan makuha kung walang lagas-lagas. Kaso nga lang nalalagasan, kaya hindi ako makasampa-sampa. Dito talaga sa mundo ng YT sipagan, tiyagaan. Tapos kailangan maglaang ka rito ng panahon sa mundo ng YT. Makipagdikitan ka. Tapos kung may posible ka rin naman lang, ibig sabihin ko na may posible ka man lang, yung may extra ka, magpa-member ka sa kanila, sa mga nagla-live streamer, yung mga monetize ng, halimbawa katulad ko lang, live streamer ako, na monetize channel na ako, tapos marami ang tao ko, magtiyaga ka sa kanila, magpa-member ka, or magpa-super chat ka, ipiping ka agad na niya nila. Pag ipining ka agad niya nila, bahala ka na kung magbalik ka o hindi. Kasi karamihan talaga dyan sa ipinipin na yan, pero hindi lahat, meron din naman nagbabalik. Pero karamihan talaga sa ipinipin na yan, hindi yan nagbabalik. Kasi ang katwiran niyan nila,
nagpa-member ka na, obligasyon na yan ng host na pinuntahan mo, obligasyon na yan ng host, ng live streamer, na ikaw ay padikitan. Obligasyon na nila na iping ka talaga niya nila. Obligasyon na nila niya na pagbisita ang bahay mo. Yun ang pinaka-advantage naman noon ng mga nagpapa-member or nagpapa-super chat or nagpapalipad. Yung ibig sabihin, nagpapalipad yung nagpapakulay na yung mga dollar-dollar na yun. Yan, obligasyon na nila yun. Katulad sa akin dati, kasi yung iba sa akin, di na naman nag-renew. Pag nagpalipad sa akin, no, nagpalipad ka sa ngayon, hindi naman kasi ako nagpipin, totally hindi ako nagpipin, ibinababa ko bahay nila. Ginagamit ito ng cellphone na to, na isa, tapos ibababa ko ang bahay mo. Padidikitan talaga kita. Bahala ka na kung balikan mo sila o hindi. Yun, ang pinakakuha niya. Kasi obligasyon ko yun eh. Obligasyon ko rin na ibaba ko ang bahay mo. Pero ako, ang pinakaginagawa ko dati, pinangingisda ko pa. Alam mo, nagpa-member ka sa akin ngayon dito, pinadikitan kita dito sa live ko, minsan iginagala ko ang bahay ng member ko. Ganon. Ay, sus, Ginoo. Yan ang mga technique dito sa mundo ng YT. Tapos, kailangan sa mundo ng YT, pag nakikipagdikitan ka, marunong kang magmasid. Huwag ka basta-bastang sasabihin dinikitan ka na, tapos babalikan mo din agad. Lumabas ka sa bahay ng LS, pumunta ka sa YT studio mo, tingnan mo kung may nadagdag sa'yo. Ganon. Kung hindi naman, bago ka pumunta sa LS, tingnan mo kung ilan yung bilang mo. Tapos kung sino yung last comment. Kung hindi mo pa rin i-reply yung last comment, lagyan mo lang ng heart. Ako ganun ginagawa ko, tinatandaan ko kung saan yung pinaka last comment. Bago ako pumasok sa ibang LS, lalagyan ko ng heart. Kung hindi ko pa nare-replyan siya. Kasi minsan nagre-reply ako, kinaumagana talaga. Kasi reply ko na naman lang yun eh. Hindi na naman yun masyadong big deal sa mga dumikit sa akin. Kasi nadikitan ko na sila, nabalikan ko na sila, nag-comment sila sa akin, nag-comment din ako sa kanila. Kasi sila hindi naman ganun, hindi naman agad ako reply ng comment nila. Para pagpasok ko sa ibang LS, alam ko kung sino yung last comment, alam kung sino yung nagdagdag na nag-iwan sa akin ng bakas. Tapos, alam ko rin kung ilan yung bilang bago ako pumasok sa ibang LS. Para pag may nagsabi sa akin dandikit, alam ko kung nadagdagan o hindi. Minsan ang ginagawa ko naman, rinirepress ko pa rin ang bahay ko para alam ko kung minsan kasi hindi pumapasok agad, hindi kumakapit siya agad. Pag rinipress mo siya ng 3 times pababa yung bahay mo, yun may makakita kami na dagdag. Yun na ang kwan dito. Kaya kailangan pag sinabihan ka dandikit, palipasin mo mga 5 minutes, labas ka sa LS. Tingnan mo kung sino yung mga pumasok sa iyo. Tapos pag halimbawa hindi naman nila ikaw binalikan, dumikit ka, tapos hindi ka rin naman nadagdagan. Di ba na pag nakikipagdikitan ka, makikita mo naman sila uli eh. Doon sa history mo. Doon sa library mo, makikita mo uli sila, nandun sila. Ikaw na bahala kung anong gawin mo. Ganun lang naman dito. Ang iba kasi dito, hindi rin tapat. Hindi legit. Ang iba rito rin naman kasi sa mundo na YT ay budol. Hindi totoo makipagkaibigan. Ganon. Kaya kailangan dito, marunong ka magmasid. Habaan mo ang pasensya mo. Habaan, magtyaga. Ayun, nang kon dito, tyagaan, palakihan ng aibag, puyatan. Kasi karamihan ng LS, madaling araw. Yun. Pasyal ka. Tapos, punta ka rin sa mga paangat program. Kasi ako dati, nakagraduate talaga ako sa paangat program. Naggastos din ako doon. Ibig sabihin ng gastos, naglaan din ako ng panahon na nagpapamember ako, nagpapasuper chat ako, kasi nauuna ako kaysa sa maghihintay ka. 'Di ba? Oo, kapatid na amor. Hindi ko linalahat, pero karamihan. Dahil bata pa bahay mo, may experience mo 'yan. Pero ako nga nung bata pa bahay ko, nasa 200 pa lang ako, 100 pa lang ata, na-experience ko na agad yan. Kaya gumawa nga ako na ng dalawang video, dalawang vlog ko no, na tip kasama mga kapwa ko small YouTuber, part 1 at part 2. Dinelete ko lang yun kasi nang nag-apply ako ng monetization ko, may mga binabanggit kasi ako doon na community guidelines ako. Yes, katulad ko, mag-LS ako umaga na dyan sa Pinas. Oo, kapatid na amor.
Karamihan kasi ng LS talaga madaling araw. Kasi dati ang LS ko, gantong oras 2 p.m. Pinas time, tapos 10 p.m. hanggang umaga na siya. Umaabot ako dati ng 6 hours. Yung pangalawang LS ko 6 hours. Yun. Kasi hindi pa ako morning noon, naghahabol pa ako ng WS ko noon. Pero dito promise, sa mundo ng white, makakakuha ka rin dito ng mga legit talagang kaibigan. Yung tutulong sa WH mo, yung tutulong na laging nandyan sa'yo kahit walang tao. Katulad ko, di ba, alas walang tao ngayon. Lagi nandito sa akin, kwentuhan na lang, tawanan na lang ang ginagawa namin. Pero lagi nandyan sa akin. Wala lang sila ngayon kasi mga naging busy na rin sila, mga monetize na rin kasi. Tapos yung iba umuwi na ng probinsya, yung iba umuwi na ng Pilipinas kasi karamihan ng mga dating naging kaibigan kong legit na kaibigan kong mga nasa abroad dati. Sila yung tumulong sa akin sa WH ko na maabot ko yung 4K na WH. Kaya ako namoni na rin kasi 3 weeks ko lang yung kinuhin 4K kong WH. Namoni agad ako. Dahil sa tulong nila ng mga mababait ko na yan, na kaibigan na sina Rainer Rio, na nasa Saudi dati, si Rizal na Ramirez, na isang kababayan ko taga Bicol, na nasa Saudi pa ngayon, tulong nila. Tapos yan si Ma'am Mila Pry, na nasa Switzerland. Tapos si Ma'am Rubian Vlogger, na nasa Australia. Tapos si Marbilyn Beno, na nasa Singapore. Pakatapos si Korean 88, na nasa Korea. Tapos si pare ko na nandito sa Pilipinas. Yan, tapos si Tatay Diboy Vlog na nasa Amerika, tapos si Abot Kamay na nasa Europe. Yan yung mga naging legit kong kaibigan dito na tumulong talaga sa akin na mag-play, na tulungan ako sa WS. Makakakuha ka dito kahit pa paano ng mga legit talagang kaibigan. Yun nga lang, tsaga-tsaga ka lang. Kasi ang iba talaga, hindi yun nga, tulad ng sinabi ko, ang iba talaga rito ay hanggang OPM lang. Ibig sabihin ng OPM, oo, promising, papangakuan ka na ipi-play ka, papangakuan ka na tutulungan ka pagdating ng oras, nga. Salamat sa nagtamsak sa akin. Di ba, 10 na may nagtatamsak sa akin, no? Oo, kapatid na Amor. Mayroon ka rin matatagpo rito. Pero talaga, makakatagpo. Si Ma'am, kung pala si Ma'am Mat, si Mat, yun. Isa pa rin pala sa na malaking na itulong din sa akin. Tapos si DJ Channel, ayan pa pala. Isa pa rin sa natumulong din sa akin yan, si kapatid na DJ Channel na sa Australia. Yan. Mga tumulong talaga yun sa akin sa WH ko. Kaya malaking pasalamat ako sa kanila na naging kaibigan ko sila. Kahit dito lang sa mundo na YT, nakilala ko sila. Hindi man sa personal, dito lang sa mundo na YT, malaking tulong sila sa akin. Kaya, lagi ako nagpapasalamat sa kanila. Hindi ako nakakalimot ng utang na loob sa kanila. Basta dito sa mundo na YT, marunong ka lang makiramdam. Ibig sabihin ng marunong kang makiramdam, yung marunong kang magmasid, yung takbo. Kasi, dito talaga, kasi Pinoy nga tayo, may ugali kasi tayong crab mentality. Ibig sabihin nun, di ba, alam mo naman ang ugali natin mga Pinoy na ayaw nalalamangan. Gusto silang nakakalamang, ganun. Ayaw nilang nakikita nilang kapwa nila Pinoy na naangat. Kasi gusto lang nila, silang ang nandoon lang sa taas. Ayaw silang mapapantayan. Kasi crab mentality nga tayong mga Pinoy. Kung tutusin dapat, di ba, kung nakakatulong tayo sa mga banyaga, o ibig sabihin ko sa mga banyaga, yung mga hindi natin kalahi, dinidikitan natin, binibigyan natin ng ayuda o binibigyan natin ng tulong din, di ba? Ba't hindi natin magawa sa ating kapwa Pinoy? The Oracle Channel, big love shout out sa iyo kapatid na Oracle Channel. Meron ka na pong moderator. Salamat sa iyo kapatid. Bikedimen daw, Bikedimen. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na pong maguba ng iyong premiere. Meron kang new upload video, meron kang upcoming LS, pwede mo pang ibaba. Wag lang live. Taga Bicol din ako, host. Labo Cam Sur, Labo Cam Norte ako. Ako ay taga Albay, Legazpi Albay. Shout out sa mga kapwa ko Bicolano. Dumihi ka, umagi ka. Legacy. Anong topic?
Ang topic kapatid na The Oracle Channel ay yung mga technique, yung mga diskarte dito sa mundo ng YT. Tips ko kay kapatid na Amor na kailangan matyaga, kailangan marunong magmasid, kailangan marunong makiramdam sa mga diskarte dito sa mundo ng YT, lalong-lalo na sa mga baguhan. Huwag basta maniniwala kasi dito sa mundo ng YT, tulad ng sinabi ko nga, paulit-ulit ko na naman itong sinasabi noon pang live ko nang bago pa lang ako. Dito kasi sa mundo ng YT, marami ritong matatalino. Marami ritong mga madudunong. Ibig sabihin ko, maraming pinagbabawal kasi bawal kisero, bawal daw ang salubungan, bawal daw magbalik agad, kailangan painitin muna, bawal daw yung ganun ganyan. Sino nagbigay ng kunyan? May sinabi ba sa atin si Lolo na bawal yung ganun? Di ba wala? Iyan kasi mga pinamana sa atin ng mga senior natin, ng mga vlogger, yung mga nauna sa atin. The Oracle Channel, nandito pa ako sa bahay mo, 6.57k. Goy, Ginoo, laki ng bahay. Sana all. Basta nasa community guidelines, pwede yun. ang pagkakaalam ko lang naman kasi na nasa community guidelines, bawal lang magsalita ng masama, bawal lang magsalita ng kung ano, at bawal ang topic na about sa mga politics, bawal ang topic na about sa mga violence, bawal yung mga topic na hindi about sa YT. Yun lang alam ko sa community guidelines. Tama yung sinabi ng isang host na pinuntahan ko noon na si Ayahay Vlog. Doon dati sa pinuntahan kong host na yon, hindi kami binibigyan ng jacket doon. Puro kami nakahubad. Ang diskarte doon, puro i-search mo lang. Kung sino yung gusto mong dikitan, i-search mo doon. Hindi doon nagbibigay ng jacket. Kaya once na ikaw ay dinikitan, doon gusto ng host na yun, ora-orada ibalik mo. Wala doon pa init-init. Kaya ako, believe ako doon, tama yung sinasabi ng host na yun. Malaki ng bahay noon, nasa siguro ngayon, kung di ako magkakamali, nasa 100k na siya ngayon. Dati kasi doon ako galing, doon ako nahasa maigi. Doon namulat ang isip ko sa host na yung kay Ayahay Vlog o Ayahay TV ata yun, na tama yung sinasabi niya. Tinatawag nga natin, sabi niya nga, sino bang tinatawag niyong lolo? Sino bang tinatawag niyong yan na lolo na yan? Bakit? Nakita niyo na ba na matanda na yan? O, sinabi na ba diyan? Sinabi na ba sa atin na matanda na siya para tawagan natin lolo, di ba? Doon walang pinagbabawal na salita, kahit sabihin mo doon na i-subscribe o ikalimbang, ganun. Basta doon bawal lang ang magsalita ng masama, yun lang ang pinagbabawal doon. At pinagbabawal doon na hindi ka magbalik. Yun. Pinagbabawal doon ang mga salitang painit-initin pa, kinabukasan ka na balikan, ganun. Pinagbabawal pa doon kay Ayahay Vlog na yon or Ayahay TV na yon na ang channelist mo naka-off at ang subscriber count mo ay naka-off, nakatago. Kung once naka-off lahat yon, hindi ka didikitan ng mga bisita doon. Kasi doon mga mabusisi ang mga bisita. Mga mabusisi ang mga bisita doon. Lahat tinitingnan doon. Ako nasita ako doon. Isang beses ako nasita doon kay Ayahay TV na bakit daw ako naka-off ang channelist ko. Nakipagtalo pa ako. Hindi ho, naka-open ako. Ang iba naman pala yung sinasabi ko. Ang sinasabi naman pala ng isang bisita na dumikit sa akin, nakatago yung mga binisita kong bahay, yung mga sinubscribe kong bahay, nakatago. Kasi hindi ko pa naman i-open dahil hindi pa ako masyado nun magaling. Hindi ko pa masyadong alam kalikutin noon ng cellphone ko. Ako naman sinasabi ko, hindi, nakabukas po yung aking bilang. Hindi ho yun, sabi sa akin, nakasara ang iyong mga binisitang bahay para nakikita nga naman nila na kung totoong binisita mo sila, kung totoong dinikitan mo sila, kung totoong talagang ikaw ay legit. Ganon yung sinabi niya. Oo, naka-private pala ako noon. Akala ko naman noon, naka-open. Nakipagtalo po ako. Marami akong natutunan talaga doon kay Ayahay TV na yon. Promise. Magaling siya magsalita, tapos higit sa lahat, direkta. Yun. Doon ako nahasa maigi. Kaya doon ko nalaman yung mga sinasabing mga bawal yung salubong, bawal yung mga balik agad, kailangan painitin, kailangan kinabukasan pa, yung mga salitang lolo, pakatapos yung
yung nagdadandikit agad. Ayun, pag anong ginawa mo doon, nakapapasok mo pa lang, kalalapag mo pa lang ng bahay at biglang may nagsabi sa yung dandikit, sasabihin ka agad nun. Sasabihin ka agad nun. Paano mo ginawa? Gayon. Sasabihin pa yung, alam ba ako yung dinikitan, ikaw, Ricky Uragon Vlog, bisitahin mo ngayong bahay mo, tingnan mo. Kung totoong nagdandikit yan, ganun doon kahigpit, pero may matututunan ka. Totoo naman kasi yung sinasabi niya. Kaya ayun doon ako nahasa. Dati po lahat mga kapatid, puro search lang po ang ginagawa. 5 bahay ang binisita ko noon na LS na pabalik-balik ako. Puro wala kaming jacket. Hindi siya nagbibigay ng jacket. Maliban lang sa member niya, yun, nagbigay siya ng jacket. Pero pag mga bagong bisita tayo sa kanya, hindi siya nagbibigay ng jacket na yan. Kaya minsan hindi natin masisi yung mga LS minsan na hindi nagbibigay ng jacket. Kasi yun din ang regulasyon niyang gusto niyang palabasin. Kahit monetize, hindi alam yan. Yan ang hindi alam ng karamihan. Tama, kapatid na The Oracle Channel. Doon ako natuto talaga kay kapatid na, ay kay host na Ayahay TV. Ngayon din ako nabisita sa kanya. Moni na ako eh. Marami na ako natutunan. How to unprivate your YouTube channel. Ayun. Tingnan mo, yung topic ko, ito pala yung binaba mong bahay. Pag hindi mo binabasa ang community guidelines, kalahin mo yun, yung topic ko, kapatid na Oracle Channel, ito pala yung ibinaba mong YouTube tips mo, YouTube tutorial mo, di ba? Tiyempo yung topics ko. Topics talaga, no? Sobra-sobra. May S talaga. With S, topics. Dito po ako sa bahay mo. 2 minutes and 59 seconds lang naman to, tapusin ko na. Tapos doon kay Ayahay TV, talagang rini-required niya, pinagsasabihan niya kami lahat ng mga bisita na panoorin ang video, manood at magbakas ayon sa pinanonood. Yun ang madalas niyang sabihin sa amin noon. Huwag magmadali. Kailangan idikit nyo, ikalimbang nyo ng maayos. Para ganun din ang ibabalik sa inyo. Kaya tama po talaga siya. Kasi na testing ko po at kumbaga na napagmasdan ko talaga na tama siya. Kasi alam niyo kung bakit mga kapatid. Lahat na dinikitan ko sa kanya, lahat ng dumikit talaga sa akin, promise, hindi siya nalagas at hindi nalaglag. Kasi tama yung lahat ng ginagawa doon. Lahat doon sumusunod, may pinag-aralan, kay walang pinag-aralan, kay malaki ng bahay, kay maliit pang bahay. Nagsisimula pa lang na bahay, lahat sumusunod. Kasi mandatory niya yung ganun na dapat gawin. Paraan niya, hindi masayang yung paghihirap nyo at hindi masayang niya yung pagod nyo. Kung kayo ay nagloloadan niya sa cellphone lang, sayang niya na ganun lang mangyayari sa inyo. Nakipagdikitan kayo, paglabas nyo dito sa akin, pag kinahapunan malalagas lang, sayang niya ang pera, sayang ang pagod nyo. Kaya tama po talaga siya. Kaya believe talaga ako dun sa host na yun. Kasi lahat talaga pong dinikit ko sa kanya at lahat pong dumikit sa akin talaga, promise, hindi siya nalaglag. Kasi tama yung lahat na ginagawa ng mga tao doon. Ang required na minutes na kailangan manood kami, kung maiksi lang naman ang video, 3 minutes kailangan tapusin. Pero kung mahaba ang video, mga 5 minutes to 10 minutes pataas, kailangan mga 3 minutes mo panoorin siya. Huwag magmadali. Kaya tama po yun si Ayahay. Kapatid na The Oracle Channel, ito ha, natapos ko na yung palabas. Magdidikit kalimbang na ako, hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Yan, dikit kalimbang, wala akong bakas, pero tinapos ko po ang yung palabas. 2 minutes and 59 seconds. Salamat kapatid na Oracle Channel. Pag puro sabi-sabi, huwag ka maniwala. Kailangan nasa community guidelines. Tama, kapatid na Oracle Channel. Kasi dito, hindi ko naman linalahat na kapatid na Oracle Channel. Kasi ikaw senior ka na namin, senior na kita, malaki ng bahay mo na unang, alam kong unang-una ka sa akin dito sa mundo ng YT. Dito kasi maraming matatalino, maraming mga kasabihan, maraming mga haka-haka, maraming mga paniniwala, na mga pinamamana kasi ng mga nauuna na. Ibig sabihin ng nauuna na yung
yung mga senior, katulad mo, senior ka namin. Kayo yung mga una dito sa mundo na YT kasi kayo yung unang pumasok rito. Kasi ako, almost magto 2 years pa lang din naman ako rito. Siyempre, nang unang-unang bago lang ako rito sa mundo ng YT, maniniwala ako sa kasabihan, di ba? Kasi nga, yun ang kadalasan na naririnig ko sa lahat ng LS na pinupuntan ko, sa lahat ng mga dumidikit sa akin, sa lahat ng dinidikitan ko sasabihin, painitin muna. Kailangan mga 5 or 10 minutes bago ibalik. Bawal yung salubong. O kailangan painitin muna kinabukasan na kita balikan para sure na hindi malalagas. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi na hindi malalagas? O, di ba? Halimbawa ako, tama ang ginawa ko, nanood ako. Nagbakas ako ng ayon sa aking pinanood. Kinalimbang all ko. O, ang tanong, yung dinikitan ko ba, ganun di ba ang gagawin sa akin? O, manunood din ba siya sa akin ng 1 or 3 minutes? O, magbabakas din ba siya nang naaayon sa napanood niyang ibinaba kong bahay? Di ba hindi ko alam? Kung tama yung ginawa ko, siya hindi niya tamang ginawa, wala rin yun. Lagas din yun. Kaya ako, ang paniniwala ko talaga mga kapatid sa sarili ko, hindi ko na kailangan painit-initin. Hindi ko na kailangan palipasin pa o kinaumagahan pa. Kung magbabalik ka man lang, magbalik ka na. Kasi para wala kang utang. Kasi pag iyan nalagas, tatama rin ka na. Magbalik. Yun ang paniniwala ko. Kanya-kanyang paniniwala, kanya-kanyang diskarte. Pero ako yun ang diskarte ko. Kung ako magdidikit, magbabalik po agad ako. Kasi dahil yun ang dapat kong gawin. Dahil total, hindi ko naman binili na saging na yan. Hindi ko naman binili ang pag-iiwan ng bakas. O, nakakapagod lang mag-type. O, kahit di keypad o kahit touchscreen ng cellphone mo, nakakapagod lang. O. Pero, kailangan mong gawin yun. Tapos tama pa yung si Ayahay TV. Magbakas kayo nang naayon sa palabas nyo at 5 words pataas. Huwag naman yung ang ididikit nyo, ano ibabakas nyo, dan, tamsak. Tapos usong-uso pa ngayon yung bartiran. Ang dami-dami ko ng LS na napupuntahan, usong-usong ang bartiran talaga ngayon. Base lang naman to sa aking paniniwala, base lang naman to sa na-experience ko talaga sa nagbabartiran ngayon. Ganito yun. Okay lang sana yun eh, kung nakipagbartiran ka, kung yung bahay na ginamit mo or yung alagad na ginamit mo, may sariling palabas man lang siya. 'Di ba? Ang karamihan sa mga binabarter ngayon, mga talagang totaling ninja. Oh. Kaya nga 'di ba dito sa mundo ng YT, dapat talaga rito ay legit, organic, yung totoo na pinaka-main channel mo. Hmm. Kung ninja gagamitin mo, ibabarter mo, dan, dikit, sabay labas. Bilangan pati. 10 to 20 bananas ang palitan, bilangan. Ang gagawin ng bartera na yun, para ka naman lang pumunta noon sa paangat program. Kasi ang paangat program, puro dikit kalimbang o lang eh. Yung bartera, dikit kalimbang o lang yun. Paglabas mo sa LS na pinuntahan mo, sa pakikipagbarteran mo, agoy, palipasin mo ilang minuto yan, wala na nga. Sayang yung pagod, sayang yung oras, sayang yung pakikipagbartiran mo. Expected ng binartiran mo, aangat yung bahay. Oo, aangat agad talaga bahay mo. Pero hindi nila alam, yung pag-angat mo, biglang bababa pa rin. Ayun ang experience ko sa pakikipagbartiran. Kaya ako po mga kapatid, pag ako nagagala, promise ka, saan man po ako magalang bahay, ang dinadala ko po ang aking main. Ito pong monitor ko, yan po ang aking main. Kaya kasi gusto kong makilala ang pinaka-main ko. Kung ito man po may pinamimigay po ako, ito naman po ay cellphone naman to ng anak ko. Tapos ito naman po ay road to grade 3 na. Pinangingisda ko na po to kasi pinalalaki ko na. May sariling bilang, may sariling bahay, may sariling palabas. Mga malalaki-laki nang ang mga kuan nito eh, ang mga views nito. Kahit kakaunti pa lang ang video na na-upload ko rito kasi ako naman lang ang nag-upload. Minsan tinatamad ako mag-upload dito sa YT ng anak ko. Lumalaki rin naman yung mga views niya. The miracle done po sa bahay mo, sir, sabi ni kapatid na Amor. Marami kasi ritong paniniwala sa mundo ng YT na di ko alam kung totoo ba yun o kung ano yun. Kaya ako hindi ako nasunod talaga. Sinusunod ko yung nasa isip ko. Kaya nga naghirap yan, kaya nga yan nakikipagdikitan sa akin
para gusto niya rin balikan din agad siya, gusto niya lumaki rin agad ang bahay niya, ba't ko pa paiinitin? Kung malalagas yan, malalagas yan. Di na kailangan painitin, di na kailangan kinabukasan mo pa ibalik. Nakakatamad na. Hindi ka lang naman dito sa LS na pupunta. Gagala ka pa sa ibang LS. Mangingisda ka pa't mangingisda. Patong-patong yung mga babalikan mo, patong-patong yung magko-comment sa'yo. Oh, kaya mo ba bang isa-isahin yun? Sure ka na hindi ka tatamarin? Sure ka na ibabalik mo pa yun? Di ba hindi na? Kaya kung kayo na ipagdikitan, ibalik nyo na kung gusto nyo nang ibalik. Ganun lang yun. Kailangan legit lang talaga. Ay, kapatid na Joey the Vlog, mega love shout out sa'yo, kapatid na Joey. Kumusta, kapatid? Okay lang, kapatid na Joey. Ito, nag-LS naman ako. 5 days ako walang LS. Nakakatamad. Nakakatamad kasi, nakakatamad na. Ako nga ito, ilan months na ba akong money? 9 months na ba? Oo, 9 months na ako. Ngayon ko lang naramdaman na nakakatamad na rin pala. Ngayon ko rin lang naramdaman na nakakapagod din palang YT. Ganun. Nang una, nang hindi pa ako money, sipag na sipag ako, mag-LS na mag-LS. Halos sa isang araw, 3 beses ako mag-LS. 2 live, isang silent. Plus, mayroon pa ako niya na premiere. Kasi naghahabol ako ng WH ko. Nang money na ako, halos wala naman ako may upload na regular videos. Puro naman ako LS. Araw-araw akong LS ng LS. Ngayon, na halos magdadalawang taon na ako rito, inabot na ako ng ako puro update na lang, update na lang ako sa WH ko, wag lang pumulang WH ko. Kasi nakayuko ngayon, nakatuwad ngayon ng WH ko eh. Kulay brown pa siya, hindi pa siya pula. Mabuti naman ako po, wag kang susuko. Kuya, mag-vlog ka kapag lumalabas ka sa para makita ng nasa ibang banda ang sitwasyon sa labas. Oo, eh, di ba may upload naman ako, may upload naman akong dalawang sunod ba o 3 sunod na video ko. Ganun na lang ang ginagawa ko, nag-upload na lang ako ng regular videos. Pero kailangan ko pa rin mag-live paminsan-minsan kasi para ay update ko rin ang WH ko kasi kailangan wag bumaba siya, wag maging kulay pula. Pag naging kulay pulang WH ko, delikado. Kaya, yun, ito na sisingit pa rin ako mag-live kasi kailangan ko pa rin mag-live. Pero pag wala akong live, kailangan mag-upload naman ng regular videos mga 3 times a week. Ganun dapat ang upload ng video. Kung pwede pa nga lang araw-araw. Thank you my friend Bosca for your sent me an emoji. Thank you my friend. You are very supportive to me. Thank you, thank you. Minsan nakakatamad kasi, nakakatamad na rin. Nang una, sipag na sipag ako eh. Tama yung mga sinasabi sa akin ng mga nauna na dahil kayo ay mga baguhan, talagang sipag na sipag kayo, halos ayaw nyo na matulog, halos gusto nyong mamoni agad, halos gusto nyo agad na maka 1K para mamoni kayo, para magkaroon na kayo ng harang, ang hindi nyo alam, pag kayo ay morning na, kung ano yung sipag nyo nang hindi pa kayo money, triplehin nyo pag money na kayo. Tama nga naman sila. Kasi, bukod sa lahat, pag money ka na, kailangan mong kumita. Ibig sabihin, kailangan na, katulad sa akin na live streamer, kailangan, yun nga, kailangan kong may magpa-member sa akin, kailangan kong may magpa-super chat o magpalipad o magpakulay, ganun mga tatawag nila. Eh, gasino nga lang naman talaga ang mga ads na yan. Gasino lang naman ang kinikita dyan. Tapos, kung kulang pang views mo, kulang pang viewers mo, ganun. Kasi, siyempre, kikita ka rin sa viewers mo, sa mga nag-view ng mga video mo, o sa bumibisita sa live mo. Ganun. Kung ang ganito nagla-live ka, halos wala ka naman bisita, gasino lang ang ibibigay sa yung WH ni Lolo. Kaya, minsan, aabutin ka rin talaga ng tamad, dahil, yun nga, parang sobra-sobra ka sa pagod, wala ka rin naman masyadong kita. Pero kailangan mo pa rin pagpatuloy kasi sayang din. Kahit pa paano, kung sakasakaling kumita ka, sumeldo ka, makakatulong-tulong din. Kumbaga, pangtawid gutom na rin yun. Ganun. Pangtawid bayad utang. Ganun lang. Gasino lang naman po ang mga sweldo ng mga small YouTuber na katulad ko. Unang-unang sweldo ko lang naman dito. Unang-unang sweldo ko nang ako ay namoni, sumweldo lang po ako dito ng
8K. Ay, hindi, 9 pala, oo, 9. Kasi marami sa akin nung siyempre bago lang ako noon na Moni, maraming mga nagpalipad, maraming nagpa-member, halos sunod-sunod, araw-araw, marami sa akin nagpapa-member noon, marami nagpapa-super chat, nagpapa-super sticker. Kaya yung unang-unang sahod ko noon, umabot ako ng mahigit, kulang-kulang atang $200. Unang-unang sweldo ko noon. Journey France, mega love shout out sa iyo kapatid. Salamat, Tamsak. Dan Hos, good day to all. Sabi ni kapatid na Journey Frances. Maraming salamat kapatid na Joey Di Vlog sa iyong pagbisita sa akin uli, sa aking munting bahay. At maraming salamat guys sa inyong pagtamsak. Tamsak lang kayo, sapat na masaya na si Hos. Kahit skip nyo na po harang ko. Gasino lang naman po yun na harang na yan. Tamsakan nyo lang si Hos, masaya na si Hos. Baba po kayo ng mga bahay nyo mga kapatid para makipagkaibigan po, makipagdikitan. Kung may nyo upload kayong video, meron kayong premiere or may upcoming live stream, pwede nyo pong ibaba. Wag lang po ang live. Yung mga upcoming nyong live na naka-schedule, pwede nyo pong patamsakan. Pwede nyo ibaba. Wag lang yung kung naka-live kayo ngayon, wag nyo naman ibaba. Mega love shout out sa inyo lahat mga kapatid sa 2 million in the house at saka sa 11 na patamsak nyo sa akin. Maraming salamat. Masaya ako na binisita nyo ako kahit kakaunti lang ang tao. Kahit daldala ako ng daldal dito, kwento ng kwento na walang wenta. Para hindi ako antokin, hindi ako mainip. Kwento-kwento na lang, daanin sa kwento. Basta totoo lang. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Salamat. Kumusta kapatid na Joey Di Vlog? Nasa work ka siguro ngayon ano? Alam ko, nasa work ka ngayon, Lunes ngayon eh. Pumasok ka ngayon sa trabaho mo. Ingat ka lagi diyan kapatid na Joey at pagpalain ka pa. Bigyan ka pa ng blessing. Lalo ngayon magpapasko para makapag-share ka naman ng blessing. Isa na ako doon na naghahangad na mabigyan mo rin ng blessing ngayong Pasko. Char. Nagpaparinig, ano? Nagpaparinig. Katok. Hindi na alos yung peklat ko sa noo. Kasugat to, tapos kinamot ko ng kinamot. Kaya yun, nagka-peklat tuloy. Kala mo nagkaroon ng bulutong. Ayan, kulay itim. Hirap-hirap na magtanggal ng peklat sa muka. Dito pa talaga sa gitnang-gitna. Kasugat kasi to, nagkasugat. Tapos kinamot ko siya ng kinamot. Hanggang yan, nagkaiwan ng peklat. Salamat kambatid na amor sa yung pag-biji-beji. Pag-biji-beji talaga, no? Pag-biji sa akin. Maraming salamat. Pwede mo na akong iwanan kapatid na amor para mangisda ka sa iba. Para makarami ka. Pwede kang gumala. Para, siyempre, yan naman lahat ang ating hinahangad na makarami, umangat ang ating bahay, at makagraduate. Kaya okay lang sa akin kapatid na amor na iwanan mo. Hindi ako katulad ng ibang host, ayaw iwanan. gusto tambayan. Kung wala ka naman naiisda, di ba? Kasi ako, ganun gawain ko. Pag pumunta ako sa ibang LS, at nakipagdikitan ako at nakatambay na ako sa iyo at wala na akong madikitan.
halos nadikitan ko na lahat at halos nadikitan na ako, alis ako. Kasi gusto kong makaisda, gusto kong makadami. Ganun. Diba? Bakit naman ako magtatambay sa iyo kung wala rin naman ako makukuhang isda, diba? Eh, okay lang po sa akin na iwanan nyo ako. Walang problema po sa akin. Para makarami kayo ng saging o ng isda. Para makagraduate na rin. Para lumaki pa rin ang bahay. Ganun. Ganun lang sa akin yun. Kaya okay lang sa akin na iniiwanan ako. Parang ex mo lang yan. Char. Ay hugot. Parang ex mo lang yan. Pakatapos kang pagsawaan, iiwanan ka. Hindi ka nababalikan. Charot. May hugot ang host. Daming alam. Di ba sabi nga, pag ex na, hindi na binabalikan kasi ex na nga. Kaya nga hindi Y dahil ex na siya. Halatang napuyat pa ako. Wala pa ako masyadong tulog. Nangangalumata pa ako. Ay bag pa more. Puyat pa more. Isda pa more. Yan ang resulta. Kaya ikaw magsipag ka na magsipag, kapatid na amor. Para palakihan ng ibag dito sa YT. Halos ayaw matulog. Kasi pag natulog ka, bago ka matulog, malaki ang bahay mo. Paggising mo, ngal-ngal ka kasi kinain na ni Lolo. Yung bahay mo. Ganun dito eh. Ako noon, halos ayaw ko matulog kasi alam ko pag tulog ko, pag gising ko niyan, kaunti na naman bahay ko kasi nga linalagas. Sabi ko, ganun na. Sige, linagasan mo ako ng 30, papalitin ko ng 60. Noon, nangingisda ako mga 100 isang araw. Yung pala, may limit lang naman na pangingisda. Kaya pala laki-laki ng linalaga sa akin noon. Minsan naglalaga sa akin ng 40. Naranasan ko pang 50 ang ilaga sa akin kasi nga sobrang sipag ko kung saan ako pumupuntang LS. Yung pala may limit lang naman pala pangingisda. Hanggang 70 lang sa maghapon ang iisdain mo. Eh sumobra ako. Malaki linagas ni Lolo. Di ba? Sayang ng pagod. Sayang ng load. Sayang ng puyat. Sayang ng ibag. Kaya dito tiyagaan talaga. Kung gusto mong umasenso sa mundo ng pagbablogging, tiyaga ka, magpuyat ka, magparami ka ng ibag. Ganun lang. Tulad naman sa akin, wala akong trabaho. Kaya ayun, nasasabi ko naman na magpuyat, magtiyaga, magsakripisyo. Ano ibig sabihin ko magpuyat, magtiyaga talaga? Magparami ng ibag kasi wala naman akong trabaho. Sa mga tulad nyo, lalo ikaw kapatid na amor, alam ko may trabaho ko na sa ibang bansa ka. Siyempre, hindi mo naman kayang pagsabayin yung habang naglalampaso or habang nagmamap or habang nagbabacuum yung isang kamay nagbabacuum nagkakalikot ang cellphone, di ba? Siyempre may oras din naman kayo dahil may amo kayo, lalo na sa Saudi ka ata, di ba? May time lang kayo na kung anong pwede kayong maghawak ng cellphone. Siyempre unahin mo na yung trabaho, yung pag-YT mo, kumbaga sinasabay mo na lang para kahit paano dagdag kita, dagdag income, libangan din. Ako, wala naman talaga. Kaya yun ang ginagawa ko. Ay, bag pa more. Di ba? Salamat, kapatid na amor. Okay lang yung kapatid na amor. Salamat. Ingat lagi. Lalo ikaw na nasa ibang bansa ka, ingat lagi, kapatid na amor. Sige, bye-bye. Tama ka, kapatid na amor. Dito minsan karamihan dito nakuha isda Walang totoong kaibigan. Karamihan dito ang hinahanap talaga puro isda. Lumaki lang bahay, umasenso sa YT. Hindi sila interesado sa tunay na kaibigan. Kasi ang katwiran nila hindi naman nakikita. Dito lang naman nagkikita-kita sa YT. Sa personal hindi.
Ingat kapatid na Amor. Salamat sa pagbisita mo at sa iyong patamsak. Mag-love shout out sa 2 million in the house at saka sa 12 na inyong mga patamsak. Maraming salamat. Keep safe always, host. Magluluto na ako, kaya ingat.
Okay, naka 2 hours na tayo mga kapatid. Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagbisita sa akin sa hapon na to, sa aking live stream. At sa lahat po naging bisita ko, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At mag-end na po tayo mga kapatid. Bye-bye po. God bless you all. Maraming maraming salamat.